Hello guys, meron akong gustong i-share sa inyo about dito sa Facebook Reels, kung paano ba tayo kumita dun sa may na-upload natin na videos sa ating Facebook Reels. Hello guys, meron akong gustong i-share sa inyo about dito sa Facebook Reel, kung paano ba tayo kumita dun sa may na-upload natin na videos sa ating Facebook Reels. Ano-ano yung mga requirements na kailangan natin ma-meet, o ano-ano yung mga dapat natin iwasan, ano yung mga dapat nating sundin para makakwalify tayo na kumita dito sa Facebook Reels. So isa-isa natin guys na i-explain sa inyo, baka sakaling makatulong sa inyo at pwede nyo rin gawin ito para kahit papaano guys yung mga ina-upload natin ng mga videos sa ating Facebook Reels ay kumita gaya ng iba. Pero bago yun guys, ano ba yung Facebook Reels? Last February 22 guys, 2022, Facebook Reels is now available in more than 150 countries around the world. So mapalad tayo guys kasi ang Philippines kasama dyan sa 150 countries. Maganda itong Reels guys, gaya nito ng TikTok o Instagram, makikita lahat ng tao na gumagamit ng Facebook Reel yung ating mga pinopost. Sa pag-upload ng video dito sa Facebook Reels, pwede natin i-edit bago natin siya i-share. So before sharing a Reel, you can edit a trim clips. So pwede natin i-edit yung audio, then pwede rin natin baguhin yung speed, speed up or slow down a part of your video or audio while you're record. Then may mga effects din dito guys na pwede natin piliin, many effects to record multiple clips with different effects. So timer, record a clips hands-free using the timer. So dito sa pag-upload pala ng video sa Reels, ang ina-allowed lang guys na i-upload natin is up to 60 seconds. So similar din ito sa TikTok guys, pagkakaiba lang sa TikTok is pwede tayo mag-upload ng more than 60 seconds sa TikTok. Hindi gaya dito sa Facebook Reels, so up to 60 seconds lang yung ina-allowed. Pero guys, paano ba tayo kikita dito sa Facebook Reels? So, mayroon tayong tatlong paraan kung paano tayo kumita dito sa Facebook Reels. So, una guys, stars on Reels. So, may lumalabas guys dito sa ating Facebook Reels na gaya nito. So, may lalabas na star yan. Kung may magsasend sa inyo ng star, so dagdag din yun sa earning natin dito sa Reels. Facebook stars on Reels is now rolling out to all eligible creators. Creators who onboard 2 stars will now be able to earn money using Facebook Reels in additional to Facebook Live and demand video for stars. So, dito guys, meron tayong requirements para qualified tayo dito sa stars. So, ang requirements ni Facebook guys is 1,000 followers. So, kung meron na kayong 1,000 followers sa Facebook Page, so pwede na kayo kumita ng Facebook Stars. Halimbawa, mga in-upload natin na mga videos sa Facebook Reels, pwede mag-send yung mga manunod sa atin ng mga stars. So, ang requirements dito guys, to be eligible for stars, creator must meet community standards, pass and remain compliant with Facebook partners monetization policies, have 1,000 followers at least 60 consecutive days, and in country where stars is available. Ito guys, kailangan natin ma-reach to. Ayan, yung 1,000 followers, then kailangan masunod natin yung partner monetization policies. Then, pangalawang paraan para kumita sa Facebook Reels, ads on Facebook Reels. So, meron dalawang ads na pwedeng lumabas sa ating Facebook Reels video, overlay ads and post loop ads. Yung overlay ads, so ito yung tsura niya guys. Yung ads nakalagay dito sa bandang baba guys, ayan, so may nakalagay na sponsored. Yung post loop ad, yung post loop ads naman guys, ito yung tsura niya. So, post loop ads are video ads that are shown after a reel has looped twice. Once the ad finishes, the same reel continues and loop again for your fans to enjoy. Pero dito sa ads guys, para magkaroon ng ads yung ating Facebook Reels video, kailangan ma-meet natin yung requirements ni Facebook. Ano ba yung requirements para magkaroon ng ads yung ating Facebook Reels video? Para magkaroon ng ads yung ating Facebook Reels video, kailangan naka 10,000 followers tayo guys sa ating Facebook, then at least 5 videos and 600,000 minutes of viewership in the past 60 days. So ito guys, kung i-convert natin ng hours, 10,000 hours within 60 days, kailan ma-reach natin to para magkaroon ng ads yung ating Facebook Reels video. Pero kung sakali hindi naman natin naabot to guys, yung 10,000 followers, then 600 minutes of viewership sa loob ng 60 days, pwede pa rin tayo kumita sa Facebook Reels video. So, pwede tayo kumita ng stars sa Reel Bonus Program. Ang kailangan natin na followers para pwede na tayo kumita ng stars sa ating mga viewers is 1,000 followers. Then, sa Reel Bonus naman guys, ang kailangan natin dito is 1,000 views over 30 days period. Then, pangatlong paraan para kumita dito sa Facebook Reels video, bonuses. Bonuses are opportunity for you to earn money based on the amazing content, join a bonus program, and earn money based on performance. earnings, or content challenges that reward you when you reach key milestone and achievements. So kapag kumita naman tayo nito guys sa bonuses, so ganito yung lalabas guys kapag nagkaroon tayo ng bonuses dito sa Facebook Reels video. Para makasali tayo dito sa Reel Bonus Program, so kailangan ma-reach natin yung 1,000 views over 30 days. Paano ba tayo mag-upload ng video sa ating Facebook Reels? Pero bago itong gawin guys, I recommend na mayroon na kayong Facebook page para kapag nag-upload kayo ng Facebook Reels dun sa ating Facebook page. Ayan guys, dyan sa personal Facebook natin, i-switch natin dun sa ating Facebook page. Yan, so click natin yan. Then piliin natin yung ating Facebook page. Then click natin yung ating profile. Eto guys. Then sa bandang baba, hanapin natin yung reel. Ayan, so ito yung reel. Para mag-upload tayo ng video, i-click lang natin yan guys. Then hanap tayo ng short video. Halimbawa ito guys. Kung gusto nyong baguhin yung effect, so audio, pwede nyong dagdagan ng audio. Then dito naman sa text guys, so pwede natin lagyan ng text yan. Sa effect naman, ayan, madalas ito yung ginagamit ko para luminaw yung video. So kung gusto mo naman yung may mga hearts, ayan. So depende sa inyo guys kung ano yung gusto nyong effect. Ayan, so iba-ibang effect yan guys na pwede nyong mapagpilian. Halimbawa gusto nyo lagyan ng sticker, and so i-click nyo lang yung sticker. So pipili kayo dito kung anong gusto nyo yung sticker. Then click natin yung next. So ilagay natin dito kung ano ba yung klase ng video natin, kung ano yung title na gusto natin. Ayan guys, so halimbawa ilagay natin Roborowski, yung pangalan ng taga. Then after that guys, click natin yung share now. And so mag-upload yan sa ating Facebook page, dun sa ating reel. Once na na-upload na yan guys, may lalabas na ganito, your reel is uploaded. Refresh natin yan para makita natin. Ayan, so eto na siya guys. Ayan, so na-upload na yung ating video dito sa Facebook Reels. So gagawin lang natin guys, upload ng video sa ating Facebook Reels. Kung maganda yung mga videos mo, mas mabilis mong ma-reach yung requirements ni Facebook para ma-qualify na kumita yung ating video sa ating Facebook Reels. So ang gawin natin guys, upload din ang upload, then i-share natin yung mga reels na ginagawa natin. Ayun guys, I hope na nabigyan ko kayo ng idea about dito sa Facebook Reels, kung paano ba tayo kikita dito sa ating video na ina-upload dito sa ating Facebook Reels. At sana guys, nasundan ninyo yung ating video tutorial. At kung bago lang kayo sa channel ko, please click the subscribe button. And hit mo na rin yung notification bell para ma-update kayo dun sa mga bagong videos na i-upload. At pakifollow na rin guys yung ating Facebook page, JhonyLucasTV, para ma-update din po kayo sa ating Facebook page kung may mga bagong tutorial na ating ina-upload. Maraming salamat po and God bless. See you in the next video.